Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. poblasyon Weste, Paborito. Jad Pagutiko, Paborito. aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. Di ka Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Sakay makasinit ya agaw na Huwebes, Pangasinan, Dagupan. Wadjala so Saray, Balitan Matwa. SBM, say kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM, Saray Balitan Matwa, yay pasabi na say lawas yun kaaro, kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kaantabay team on the technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Samput ya agaw na at bulan na Abril. Samput ya petsa. 30 ay dapat aliwan makasinit kung kukumon. Ang basa-basa kung ko total inmuran magkalabihan inga na. Agauntan ka paborito Nixon. Ay maksila may oran kalabyan di man at party na bin malay. Ako ang tabalot ng imuran dia. Pero singa wali man ter at yero lang ti di tanad arapan ay. Ito, kanyan imuran mo dia sirin at syudad na Dagupan. So, sampot ya ago, petsa 30 ataten talagagik at bulan na Abril at taon 2026. Happy kalutan at dalhan. Happy kalutan at dalan o kalutan at stage akwanda. Akin na. Ay nisay kwanto ay ng text at sigaro. Dakol kuno so sa retent yawatad loob na sa stage ha. Ya puro amputi. Tapos walay marka to lungsod ng Dagupan.
Kaya sa kwan ko, sirin, kung kumat. Tantay latan, kalutan at dalan is part of the Bangus Festival. At si katutan, so ang iter na kagalangan at syudotay dagupan, nan asing katiman, akalawit tayo atatin tanagagikman sa world record para sa may longest barbecue. At sa may panaon to ng former Mayor Benjamin Saplan Lim o BSL. At sa may mensahe to at saman at be proud Dagupeños because we made it. Ya inmabot at atong tanagag ikad 1,007.56 meters so karukay. Nasara may akay Hiliraya Grills diya ay downtown area. Malapod diya yung traffic post number 1. Wala ni marker di tanap kwanta no wadtan ni o inakaldala. Ya ang gadmano darapan nasa may City Museum. Puntan karukol karukay susamay kalutan at dalan ng saman. Ya dire-diretsutan aliwan aputer-puter. Dire-diretsutan at tatong tanagagig aliwan aputer-puter sulinya. Kwanta natan tadyad pakadalan ko karuman at aputer-puter sulinya. Awin natin at sign kabosan no dire-diretsulatan. Pero bakit po natin nasungkit yung world record na yan as longest barbecue grill? Kasi dire-diretsutan. Dapat aga-puter sulinya at atang tanagagi. At ditan po natin, adyan po natin inihaw yung bangus dagupan. Kanyan sa ikwanda, lapod sayan in pakakalawit, nasa dagupan, nasa tay longest barbecue, anong nang damay potensyal na Dagupan City bilang Premier City of the North. That was during the term of then former Mayor Andelad Bilay Benjamin Saplan Lim. Happy Bangus Festival ha! Pero ingat-ingat po tayo sa putang na panahon at ating talagagi makasinit. Makasinit isusindag na agaw. Ya singasaray balita natan. Ya nagagawa at bansa tayong Pilipinas. Ya jad birk na sa iluluksab na peso kontra dolyar. Ya manlapod at santaluksaban ng 61 pesos and 30 centavos. Linmagsab lalamat. Mas linmagsab lamat. Karuman at 61.567 centimos. Imagine, from 61.30 naging 61.567, linmagsab lalamat. Sa ikwandalan tiyatatang tanagagig antulaya. Singa paluksab lan paluksab, so ekonomiya na bansa. Tayo kasi saya so salatan na dolyar at sa kuyan indicator. Sa kuyan indicator no mabiskag o dino andi so ekonomiya na bansa. Makakalikat iramay mantatrabaho aron may bansa kasi timagi sa balor na dolyar gauntan. Mantatrabaho radman and they are being paid by the dollars aguntan. Kanyang ipawid ka sari kapamilya da Pilipinas ay mabalubalor, manlikat ira, aguntan. At ang labat balat da sa implications tutan at ekonomiya tayo balat, untagay so presyo na saray sa saliwan. Aguntan, si katayoy kaskasihan. Twa, timagi sa balor na dolyar, kontra peso, makakalikat, irami walad abroad. Pero, nang nangyumat, yadjad itagay na sa balor na dolyar kontra peso untagay mat so saray presyo na saray sa saliwan so singanga pumalam lamang aguntan singanatan ne babagada untagay lalamot so presyo na crudo epekto na saya so inya trust na say United Arab Emirates at oil price stabilization OPEC in matras at OPEC at atong tanagagi kanyan ay sa ikwanda at atong tanagagi
untagay lalamot sa presyo na sari sa saliwan balot say maurman agmot untatagay balot so quality na panagbilay at Pilipinas. Manatagay sa presyo na sari sa saliwan agabalot makatumang suswisil doon na sari empleyado at sari daily expenses da. Kanyan sekwanda irap tayo natan. Kulantulamay kwandaya balon Pilipinas ya informi sa dahi kwanda. Asan na yung may bagong umagang parating kwanto. Kakansunan dalata itong tanagagi kulantulaman. Awan mo ten apo kunada. Maong labat ko nyo at ating tanagagig ta say focus daray ay managpanday tayo na layad bansa ay at atan so impeachment na Vice President Sara ay maong labat ta walay sakay at sari managpanday na layad tayo si Senador Chis Escudero yasay focus to at ating tanagagig at no paano natulungan iray totoo at sayay panaon na El Nino tansay itatagay na petrolyo. Nagkalalula iray dumaralos ni kakaroon natan ng Senator Francis Chis Escudero. He's urging the government to tap the 30 billion pesos Rice Competitiveness Enhancement Fund o may tatawagan dan RCEF created under Republic Act number 1120 tapyan jaruntan na itdan na tulong to finance interventions that go beyond short-term cash aid to shield farmers from El Nino and rising global fuel cost. Sa ikwanto ng Senador Escudero, at sa may 15 billion pesos si allocation for other priority programs, activities, and projects at silong nasaya so Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF o RCEF or the Rice Tarification Law ayan na yarin na redirect that could be redirected to interventions yang makatulong at saray dumaralos tayo that most effectively promote farmers productivity, supply resiliency, and address food security emergency situations on rice due to supply shortage or extraordinary increase in prices. Sa ikwanto lang na Senador Chis, isa pang pwede na makakatulong sa ating mga magsasaka ay yung porsyon ng 30 billion pesos mula sa Rice Competitiveness Enhancement Program, specifically yung 15 billion pesos for other priority programs. Tas ay kwanto, this fund can be mobilized. This fund can be mobilized for expanded financial assistance, rice credit, and irrigation projects. Irrigation is very important at sarian kapusan. Taakin ko nyo, dyan sa'y putang na panahon, naugkatan la, gaan la, aray farmlands tayo at aton tanagagik ngangali ang gapi nasupsup ya danon so kaukulan sirin tapin nabila iratay itanam irrigation sa ikwanto ni na Senador Chis Escudero government interventions in this time of compounded crisis marked by El Nino's looming dry spell and global fuel shocks from Middle East tensions must be forward-looking. Makakatulong ang short-term and immediate ayuda, subalit kailangan rin natin ng mga pangmatagalang programang magpapatibay sa produksyon at magbibigay ng kakayahan sa ating mga magsasaka na harapin ang tagtuyot at mataas na presyo ng langis. Yung mga ayuda na binibigay ng ating gobyerno, okay yan, maganda yan, kwento at atong tanagagi. Pero sa ikaukulan tayo,
yung pangmatagalang programang magpapatibay sa produksyon at magbibigay ng kakayahan sa ating mga magsasaka na harapin ang tagtuyot at mataas na presyo ng langis. Ninyay, so suggestion to ng Senador Chis Escudero. As the Department of Agriculture started rolling out the 10 billion pesos Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk program, which provides 2,000 pesos, 2,325 pesos each to more than 4.17 million farmers and fisherfolks nationwide. Kwanto? The DA has described the cash aid as a lifeline against soaring fuel costs, with initial payouts already underway, lalong-lalo na dito sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Western Visayas, and Zamboanga Peninsula. Sa ikwanto ng Senador Chis Escudero, the goal is to strengthen farmers' resilience. Ang mahalaga ay matulungan silang makabangon at makapagpatuloy sa produksyon upang manatiling matatag ang ating supply ng pagkain kahit sa gitna ng krisis. O di ba? Yun ang maganda. So ibabagat ng Senador Chis Escudero. Taaray agriculture officials tayo, they have acknowledged sa may assistance interad sa dumaralos tayo is modest and primarily designed as short-term relief. Short-term ba? And they are also bracing for a moderate to strong El Nino later this year, with the Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Agency raising the likelihood of development of 79% by June. So, antay kasi, ayaso weather phenomenon, ayaso El Nino at atong tanagagig, is expected to bring prolonged dry conditions. Yan iyarin na ukatan irrigation system and cut farm output, cut farm output, particularly rice and corn. So balbalog sirin yung makatulong so suggestion to ng Senador Chis Escudero itdan iray farmers na sa may tulong makatulong at productivity supply resiliency, and address food security emergency situations, yung pangmatagalan na programa. Sana maisip yan ng ating mga leaders, lalo na sa Department of Agriculture. Kasi kung kulang ti unya kumun sa panunot, nasa ray leaders tayo at pilasan to. Kaputa, sana nimot so focus data itong tanagagig. Singasaya, sa Committee on Justice, sa ikwandanatan, wala may probable cause, at sa insigat yung impeachment case kontra kinan Vice President Sara. Pigara may nang butusan da, 6 against 38. Agaon tanatatan tanagagi. Andi, unanimous unanimous, JCB. So wala yung kontra. Lahat sila pumabor na may probable cause. Yung sinasabi mong 638, yun yung punto na binubuksan niya yung Pandora's Box. Ang tutay Pandora's Box. Aman may BIR records. Aman may ITR. Ng Vice President Sara Duterte. Na hinamon pa ni Congressman Marcoleta si Chairman Luistro na isang abogado na buksan nila ang kahon na dala ng BIR sa Kongreso. Di niya manay. So, hamon to ng Congressman Marcoleta at Sikara. Magandang araw po, Ginang Madam Chair at sa mga kapita-pitagang miyembro ng committee na ito. Marahil ay inaasahan nyo na ako po ay magbibigay ng manifestasyon para tutulan ang pagbubukas ng box na yan mula sa BIR. Ang katunayan po, ako po ay hindi tututol. You may go ahead and open it all you want. Sabi nga ni Madam Chair, hawak niya ang bit.
Sino ba naman ako para pigilan ito? Sabi nga ng kanta, huwag mong bibitawan. Huwag niyo nang bitawan yung box. So I dare the committee to open the box, but with a caveat, siguraduhin niyo po na hindi kayo nakalalabag sa batas. At sinabi rin po ni Popoy, siguraduhin Sa lang pelikula. ninyo na hindi kayo I deserve nakakalabag sa an batas. explanation. Pero ang tanong, hawak I na ba ni Chairman Luistro yung bit? I think hindi. Kasi sa kagustuhan ng ilan, I think even the chairman herself is so much willing na buksan yung records. Hindi po sumang-ayon ng majority na miyembro ng House Committee on Justice. Alam niyo kung anong bakit? Kung anong dahilan? Sa tingin ko lang for the simple reason na alam nila na may legal repercussion kapag ito ay binuksan po nila. Meron pong sinabi si dating BIR chairman Kim Hinares. Sinabi niya na under the National Internal Revenue Code, under Section 270, ipinagbabawal ang pagbibigay ng impormasyon tungkol sa ITR, income tax return ng sinumang taxpayer. Although, yan yung general rule, pero may exemptions naman. So sabi nga natin, prinsipyo yan sa batas, in every rule, there is always an exemption. Pero ano yung exemptions na sinasabi? Nakasaad po sa Section 71, ang unang exemption is kung walay abuloy na sa presidente, kung pinihagan ng Pangulo ng Pilipinas. Pangalawa is kung hinihingi ng isang foreign country for exchange of information. May pangatlo pang requirement pero hindi na maging malinaw sa aking pandinig kaya hindi ko masabi pero may pangatlo pang requirement po yan. On the other hand, ang tanong natin ngayon, pwede naman bang pakialaman din yan ng Kongreso? Pwede naman. Under Section 66. Pero ito ang twist. Pwede pong pakialaman ng Kongreso ang ITR ng sinumang taxpayer solely in aid of legislation at saka in a executive session. Pero never sa isang impeachment proceeding. Yun po yung nakasaad sa batas. Kaya siguro naisip yan ng mga mambabatas natin na bago sila maging law breaker as a lawmaker, wag na lang, wag nang buksan. Actually, may narinig pa nga tayong isang congressman from among the members of Justice Committee, may tumayo at question ang ginawang butuhan sa probable cause. Alam po ninyo, yan po ay si Representative Lordan Suan ng 1st District of Cagayan de Oro. Nyaman, surasun tuno akin. With the indulgence of the committee, allow me to raise a fundamental concern before we proceed to vote on probable cause. Hindi po ba medyo mabilis ang pagboto natin para sa probable cause? I ask this not to delay the work of this committee, but because I believe that the gravity of what we are about to do demands that we ask it. You see, a vote on probable cause is not a routine procedural step. It is the gateway to impeachment itself. And once we cross that threshold, we set into motion a constitutional process under Article 11, Section 3 of the 1987 Constitution, a process that may ultimately result in the removal of a sitting Vice President of the Republic. At kapag ito ay umabot sa plenaryo at maaprubahan, ang Articles of Impeachment ay ipapadala sa Senado at doon magsisimula ang isang buong impeachment trial na natututukan ng buong sambayanang Pilipino. Kaya malinaw na napakabigat ang desisyong ito.
Madam Chair, the Supreme Court reminded us that while impeachment is sui generis, the requirements of due process are not suspended at the door of this chamber. They follow us in, and they are the measure by which history will judge what we do here today. At dahil dito, with the utmost respect to the Chair and to my colleagues, this is my humble submission. Hindi lang sapat na tama ang proseso. Dapat malinaw sa lahat ng Pilipino na naging sapat at patas ito. Madam Chair, considering the weight of the evidence and testimonies presented in the previous hearings, I think it would be prudent for us, in the interest of fairness, and to afford the Vice President every avenue for due process, to extend by one additional hearing date before this committee votes on probable cause. Hindi po ito, Madam Chair, para pahabain ang ating proseso. Ito po ay para tiyakin na ang proseso ay hindi lamang mabilis, kundi makatarungan din. So that is my humble suggestion, Madam Chair. I submit it to the wisdom of this committee. The manifestation of the Honorable Northern Suwan is noted. For the guidance of the Justice... Si katutan na tatang tanagagi ka. So, balikas to, opinion to, kanunutan to ng Congressman Suwan na First District na Cagayan de Oro. Oh, by the way, ito po magandang balita para sa mga beneficiaries po, miyembro po ng PhilHealth. Sabagay, lahat naman tayo miyembro po ng PhilHealth. Matik yan. Agaw na tatang tanagagi ka. Meron pong dagdag na maternity benefits para sa mga miyembro ng PhilHealth. Base po yan sa anunsyo ni Pangulong BBM. Kapag ka normal delivery, from 9,759, magiging 29,000 na po. Pagka cesarean delivery, from 37,000, magiging 58,000 to 62,000 pesos. Narito po, naging pahayag ni Pangulong BBM. Mga kababayan, alam natin kung gaano kamahal ang panganganak. May check-up, laboratory test, ospital, at gamot. Kapag kinulang ang pera, napipilitan tayo maghintay o magtipid. Dito nagsisimula ang panganib. Maraming ina ang nanganganak na walang doktor. Hindi dahil ayaw nila ng tamang pang-alaga, kung hindi dahil hindi nila kaya ang panggastos. Ito ang nais natin baguhin. Simula ng April 30, mas pinalawak at mas mataas na ang maternity benefit ng PhilHealth. Para sa normal na delivery sa ospital, mula 9,750 pesos, magiging 29,000 pesos na ang sasagutin. Para naman sa cesarean section, mula 37,000 pesos ay magiging 58,000 pesos hanggang 62,000 pesos na. Sa maraming pagkakataon, kung sa ward manganganak, kahit sa private hospital, maaari nang wala nang babayaran paglabas. Pinalawak din ang prenatal care. Mula 4 na check-up, magiging 8 na ang sasagutin ng PhilHealth. Kasama na ang mga bakuna at saka laboratory test. At pagkatapos naman manganak, may 3 follow-up visit na sakop na rin. Simple lamang ang ating layunin. Nais natin matiyak na ang bawat ina ay makakapagpanganak ng ligtas at hindi nag-aalala kung saan kukuha ng pambayad. Nais natin na walang buhay ang malalagay sa panganib dahil lamang sa kakulangan ng pera. Maraming salamat po. Si katutan sumarakap balita. SBM Saray Balitan Matwa. Kabusol na Saray MBTF managbalita tilatan fake news. So untuloy kaya rin inasaren pakabatan paimano manlalaponi at Saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo akong subukan! I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Yan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa #1 pa Music Station. JWJE 88.1 FM.
Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Tanjat Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya.
Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balit Matuwa at Radyo Pangasinan. Nasabi na Saray Matuan nagagawa at balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. True! Come hungry, live happy sa Mars Restaurant at ating Tanagagik, ha? Bukas po sila mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. At open din po sila for lunch reservations. Just inform them ahead of time. Kaya if you're looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars Restaurant will satisfy your cravings. Lalong-lalo na yung kanilang melt-in-your-mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, and strip loin steaks. Meron din po silang savory bangos a la pobre, jam-packed with aromatic garlic bits. Meron din silang ultimate Pinoy pulutan. Gaya po ng kanilang signature mix-mix. Ito po yung mga beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and chicken supernova. Yon. Bulalo at saka sinigang to comfort you. For light meals, meron din po silang aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Meron din po silang satisfying chicken teriyaki wrap at saka New York strips wrap. So Mars Restaurant, perfect for satisfying dates or late night cravings. Come and visit also Mars Chef OS Express sa Nagilayan, Binmalay for short orders anytime of the day. Meron dun po silang halo-halo to beat the heat. Yan ha, Mars Restaurant. Siya nga pala, binabati po natin si Mr. Ryan at Peter. Diyan po sa may Ryan at Peter Junk Shop. Oy, magandang umaga po sa inyo ha. Maabig yakabosan at si kayon aminditan. Familiar po ba kayo doon sa kasabihan na kung gusto, maraming paraan, kung ayaw, maraming dahilan? Di ba? Kung gusto, maraming paraan, kung ayaw, maraming dahilan. Bakit po nabanggit po natin yung kasabihang yan, mga kapaborito? Kasi ito po, kahapon pinag-uusapan nga natin yung po mga importanteng facilities na andyan na po sa bayan ng Binmalay. Oh, by the way, this is Saray Balitan Matua, Liknaay, Binmalay portion, ha? So, no, nanunutan nyo ata itong Tanagagik at wala man. So, sinaliw na sa ibali na Binmalay, ya Binmalay Mobile Bus Clinic. Ya, kompleto natatong Tanagagik. So, sa tay Binmalay Mobile Bus Clinic. Walay sarili ton x-ray itan. Ya bus clinic atatong Tanagagik. Antoni Suwatan. Walay digital x-ray to, walay ECG to, walay laboratory room to, walay minor operating room to, ya atan air condition ni atatong Tanagagik. Wala ni kaibatutan niya generator. Kapian usaran at sari barbarangay at ang beto-beto so sa may aircon to,
ya unggana irami equipment ya watan at loob na satay mobile clinic bus at atong tanagagik. Gauntan. Pero sa ibabaga dalante at sa may rasunda at atong tanagagik, atang kuno yung mobile clinic at refurbish at kulang umano sa pag-aaral kaya hindi napakinabangan. Refurbish, okay. Yung refurbish kasi na sinasabi nila at atong tanagagik, actually sa katotohanan ang gapoy na sa Limon Mobile Clinic as is. Agontan, ha? Ang gapoy sa Limon Mobile Clinic as is dyan Pilipinas. So, ang ginawa, nasa may palabas sa administrasyon during the term of former Mayor Sammy Rosario, ang aliw-iran na bus. Amanatan sa bus, si balo, ha? Kasi otherwise, no da, nag-unandar. At unandar mo, hagatan, at ang tanagagi ka. Natan, amay bus, in-convert da natan, customize into a mobile clinic. So natural, wala ra may dingding portion niya diningdingan da na balakyang agaon tanataton tanagagig. Tapen magmali it will serve its purpose as a mobile clinic na talaga. Naibiig so x-ray, naibiig so ECG room, naibiig so sara may arumniran importante yawatan ya features na satay mobile clinic at atong tanagagig. Kanyan refurbish kwanda. Pero mausar na usar. Nan in turnover itan yung mobile clinic, wagak nalilingo at atong tanagagig, working at atong tanagagig. Kanyan si Katutay Pankuluan nasa relic sa taga Binmali, jadlik na anda at atong tanagagig, may nasasayangan ira at posibleng serbisyo yan hiitertutan at atong tanagagig. Nisay kwanda, may time po kayo para umikot at tignan ang mga ginagawang project sa Binmali? Kasi sabi nga ninyo, pera ng taong bayan yan, kaya sinisiguro nyo na tama lahat. Now, if you can do that, kwanda, na magkaroon ng time sa ganyang bagay, kailan naman kayo magkakaroon ng time para ayusin ang sinasabi niyong dapat ayusin doon sa housing at maging sa mobile clinic? Ang tanong po ng mga taga Binmali ngayon, are you really doing something to make sure na magagamit na rin sa wakas ang mga makabuluhang proyektong yan para pakinabangan ng taong bayan? Kasi, gaya ng sabi natin, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Dugande. So, asan yung spirit ng bayan muna bago sarili? Na dapat mas nauuna ang kapakanan ng bayan bago ang anumang political interest or indifference ninyo sa mga proyektong naiwan ng past administration na andyan na ready na at pwede nang pakinabangan ng taong bayan na gauntan. The mere fact na yan ay hindi nagagamit is already tantamount to wasting people's money. Hindi ho ba ganon? Kaya bakit ninyo hindi binibigyan ng pansin ang mga yan para it will not go to waste? Yun ang damdamin, liknaan na sa taga Binmali kasi hindi nila nakikita na ginagamit. Yung mobile clinic, andyan lang sa likod ng munisipyo. Yung mga housing units, andun lang, nakatiwangwang, walang nakatira. So, dapat pansin natin yan so that it will not go to waste yung pera ng tabayan na ginamit dyan. Agauntan na tatong tanagagig. Meron nga akong nabasang definition sinasabi dito tingnan natin na tatong tanagagig Ang pagpapabaya o sadyang pag-abandona sa mga proyekto ng nakaraang administrasyon ay maaaring ituring na korupsyon sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Republic Act 3019. Lalo na kung ito ay nagdulot ng pagkasira ng pampublikong pundo o nagbigay ng hindi nararapat na bintaha sa pribadong partido. And in the tawag nito, in compliance din doon sa directive ng Pangulong BBM
dapat gamitin natin, we have to utilize these projects na naiwan ng past administration. Kasi this is after all, hindi po galing sa busa ng past administration ang pinambili dyan. So they cannot call it their own personal project. Agaon tanatatong tanagagik. It's the project of the whole, the LGU at atong tanagagik. Iba lang yung nag-initiate. Sila lang yung initiator. Pero yung pong bagay na yan, ang ginamit po dyan, pundo ng taong bayan, pundo ng bayan. So, the people has the right na dapat mapakinabangan yung services ng mobile clinic na yan. Diba? Sabi na nga natin, tulad nito, reaction. Walay reaction dyan atong tanagagik. Sa ikwanto, dan Sir Jeric Valdez Melendez. Correct po, Sir Joseph. Balag ya tulong may mobile clinic para at saray araw-rarawin barangay, ya kailangan day medical services, lalot arawira at balay, tan sa irap na bilay, matla, lalo natan, mabmablire sa liwan, sa kile gasolina, kumon, napakinabangan natan na totoo, itay mobile clinic. Imagine, pati yung sa x-rays, yung ECG, napaka-importante rin po yung ECG, agaon tanatatong tanagagi. To determine yung kung meron kang heart disease. Hindi ho ba? Correct me if I'm wrong, I'm not a medical person, pero pag sinabi mo kasing ECG, parang sa heart yan, gontan. Meron yan, ECG, X-ray, di ba yung mga nabanggit na natin na features ng mobile clinic na yan? Bakit natin pinababayaan, andyan lang sa likod ng munisipyo? Natan, wala rin kakulangan to, naman bilang. Granted, na may nakita silang mga kakulangan. Then ano yung remedial measures na ginagawa natin? Para naman hindi masayang na hindi lang nakatingga dyan sa likod ng munisipyo yung mobile clinic na yan. At tuloy magamit na sa mga barangay, makatulong sa mga may sakit sa mga barangay, lalong-lalo na sa mga liblib na lugar. Gauntan. So ano yung mga remedial measures that is being undertaken by the administration to numan bilang walay mali to correct. Numan bilang to correct kasi dumaan naman yan sa auditing, dumaan naman yan sa COA, di ba? Lahat yan may clearance bago maaprubahan at matanggap yung behikulong yan, agontan. Hindi ho ba ganun ang proseso sa gobyerno? Bago tanggapin ang isang behikulo, may clearance muna. Functional ba yan? Gumagana ba yan? Nasa standards ba ng procurement law ng gobyerno? Agaw tatong tanagagik. Pag pumasa sa lahat yan, ibig sabihin, nasa kondisyon, tama. Yung mobile clinic na yan, nasa kondisyon. Kaya tinanggap ng local government. Tinanggap at binayaran yung paggawa, yung contractor na gumawa ng mobile clinic yan. Na yan, agaw tatong tanagagik. Pumasa sa procurement law. So, ano dapat natin gawin? Ano ang ginagawa ng kasalukuyang administrasyon ng mga remedial measures para ma-correct? Kung meron lang dapat i-correct, agaw tatong tanagagik, at satan yung mobile clinic. Kaya sa yung pinababayan, nandyan, naturturay uran na agaw, ang tinagawa Watan na ba ito? Yakabunto may budget naman ng Binmali. Sinasabi natin, 290 million na yung budget ng Binmali. Bakit hindi natin ayusin? Pakinabangan ng taong bayan. Agaw tatong tanagagig. Ayusin natin. Ano yung remedial measures natin na dapat gawin para yung mobile clinic na yan, it will not become a wasted money? Diba? Dapat ganun ang thinking natin. Na maganda na nga yung sinasabi nila bayan muna bago sarili. So ibig sabihin, interest ng bayan, yung interest ng taong bayan, yun mas na dapat mangibabaw kesa ang sa kanilang sarili. Ako na natatang tanggagig. So therefore, regardless of who initiated that project, dapat yun ang isipin nila.
Ano bang magandang maitutulong ng project na to? Siyempre, meron at merong magandang maitutulong yan. Sa pangkalusugan pa lang, malaki ng tulong yan para sa mga kabarangay po natin, mga kababayan po natin na nasa malalayong barangay, especially those who do not have the means para magpa-check up, to avail of the medical services ng mga hospitals, ng mga doctors sa ganda na tatong Tanagagik. Napakagandang opportunity na magkaroon po ang bayan ng Binmali ng isang mobile clinic. Napakagandang opportunity niyan. Hindi lahat ng bayan, I tell you, hindi lahat ng bayan, hindi lahat ng LGU sa lalawigan ng Pangasinan, meron silang sariling mobile clinic. And the Binmali is so much blessed. Bakit? Meron tayong sariling mobile clinic at atong Tanagagik. Oh, napaka-importante po yan. Malaking tulong sa ating mga kababayan. Malaking tulong sa mga naghihirap, sa mga mahihirap. Aliwan sa may lapot irap na bilayda, alagaran dalaba na ipatidat abunda. Naman sakit ira. Clinic ng Municipality of Binmali. Dapat na i-extend natin yung services ng gobyerno. We have to bring the government closer to the people. Akuntan. And that is public service. Yan ang mandato natin. Bilang mga public officials, we have to bring the government closer to the people. Lalo na ngayon, napakamahal ng pamasahe dahil sa taas ng krudo. Bali-balik ko nun, opportunity time. Sana hindi mawala, hindi masayang pag hindi kaya sa opportunity Jollibee na sa McDo tayo, drive-thru. Ipasok mo to, napakalaking kuya. bagay. Sabi nga natin, health is wealth at ating Tanagagik. Andi bali lang ang kapay kwartad bulsa sa importante Maxil Solaman. Tanong Maxil Solaman, naanak mo tayo kwarta kwanda. Pero paano mo natin yung unanap mo kwarta, sa mairap lang tigilay mo man sasakit ka ni, paano mo unabig? Paano mo na-avail sa serbisyo na sa tay mobile clinic? Nuwag mo po na-andar. Magtanlab pa lang. Akatuwang-wang. Huwag tanlabat, aka-display. At doon nasa munisipyo. Sayang. Sayang yung opportunity. So, another room. Ang ginibaga. Paano na anit si Katunito so pakalaan nyo na tayo. Malapot sa rin totoo. Kasi iiteriuman susustong serbisyo at sigara. Naiiteriuman sa serbisyo na gobyerno at sigara. Para naman maibsan yung nararamdaman nilang bigat sa kanilang kalooban na hindi man nilang maramdaman yung serbisyo, yung antamay, yung compassion, tulong manlapod gobyerno. Hindi natin alam kung ano ang nararamdaman, yung bigat na nararamdaman ng bawat isa sa atin. Kanyan do, niyabot mutan, so tulong na gobyerno at sigara, malikalikot lara. Agaylay pisa salamat da. Agaylay panangidayo da. Agauntan. Yung iba, sa gobyerno na lang sila umaasa. Pero kung ang namamahala naman sa gobyerno natin, wala sa kanya yung selflessness at ating Tanagagik, wala sa kanya yung tawag tuya, yung bang hindi niya tinitignan, binibigyan ng kulay politika ang anumang project na nandyan ng LGU, mararamdaman nila so sa may panangaro na gobyerno at sigara. Kaya sana ganun. Wag nating sayangin yung opportunity. Nandyan na yung mobile clinic na yan. I-maximize na natin yung gamit niyan, yung opportunity na maibigay niyan na serbisyo sa ating mga kababayan. Hindi ba dapat ganun? Dapat ganun.
Oh, by the way, sa ikwang ko, lang ko may noon tumi akasulat sa may 2006 LGLA Honors Outstanding Local Leaders. Yase sa kaya Naidan Nasayan Plake is the former Mayor Simplicio Rosario. Ititan na dalin na mari sa ikwang jay about the Leadership Awards. Ayan, ha? Galing po ito sa local government, ha? DILG. The Local Government Leadership Awards o LGLA is a biannual search for the Philippines' outstanding local leaders, Kwanton. LGLA recognizes local officials who have demonstrated innovativeness and exemplary performance in their localities. Now on its third time, kanto jata atong tanagagig, the award continues to recognize the achievements of local leaders who have made substantial contributions in improving the quality of lives of their constituents. It highlights best practices and lessons learned at the local level in the hope of encouraging innovation and creativity among local government leaders in problem solving and community building. Yun, problem solving and community building. Maghanap tayo ng solusyon sa problema. Yun ang need natin, kailangan natin. Agaunta na tatong tanagagi. Awards were given for most outstanding governor, city mayor, and municipal mayor. The LGLA follows this criteria in evaluating nominees, transparency, fiscal management and accountability, participatory governance, rule of law, organization and management, sustainability and ethical, equitable, visionary and political leadership. Yan po yung 2006 LGLA Honors Outstanding Local Leaders in Aplake, not in a tuleta keychain. Another day, another SBM Saray Balitan Matwa. Kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Yain pasabi nasa lawas yung taro JCB Joseph Kanilang Bacani. Antabay Team of the Technical Side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. At abay na susunod kagad ng number 1 ni kapaborito Joey Baby tamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi nga Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacani. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuosan. SPM. Tired of the stress and noise of the city?